Ikatlong kabanata, account history ng mga na-close na trades. Sa tutorial na ito, ipapaliwanag namin sa iyo ang pangalawang hakbang para pangasiwaan ang iyong trades at kung paano ma-monitor ang mga na-close na trades. Lahat ng iyong na-close na trades ay nakalista sa account history tab ng terminal window. Kapag nag-right click ka dito, may lalabas na pop-up menu na makakatulong sa iyo para ayusin ang bahaging ito ng MT4. Sa pop-up menu, pwedeng pumili ng alinman sa apat na pagpipilian sa itaas para makita ang naturang time frame. Sa ilalim na bahagi ng pop-up menu, pwede mong i-adjust ang mga column na nagpapakita sa mga na-close mong trades. Ang pinakamahalagang katangian ng pop-up menu na ito ay ang kakayahang makagawa ng mga ulat. Sa pamamagitan nito, makakapagbuo ka ng detalyadong ulat tungkol sa napiling time frame at isave ito sa hiwalay na folder sa iyong desktop. Ang ulat ay binubuo ng tatlong pangunahing bahagi. Sa closed transactions, magkakaroon ka ng pangkahalatang ideya tungkol sa lahat ng trades na na-close sa isang particular na panahon, araw o buwan. Sa open trades, nakalagay lahat ng positions na aktibo noong oras na binuo ang ulat. Sa pangatlong bahagi ay tinatawag na working orders at ipinapakita nito lahat ng pending orders na na-place mo pero hindi pa nag-expire. Sa hiwalay na tutorial session, may mga matututunan ka detalye tungkol sa pending orders. Sa ilalim na bahagi ng ulat, makikita ang statistics ng iyong account tulad ng mga deposito at withdrawal na isinasagawa sa isang particular na panahon. Ang kinita at ikinalugi ng mga na-close na trades, pati ang mga floating profit at loss ng mga aktibo mong trades. Susunod, makikita ang equity ng iyong account na kinalkula gamit ang espesyal na formula, balance plus minus profit and loss plus credit bonus. Panghuli, makikita ang margin at libreng margin. Salamat sa panonood!